Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong video. So, may quick rides lang tayo, no? At ang oras natin ay 5 o'clock ng hapon. So, bibili lang tayo ng tinapay na paninda namin. So, kukunin natin yung kukuha tayo ng paninda na tinapay. So, gagamitin pala natin to si red na pula. So, may bablog lang tayo saglit dahil may ginawa kasi ako dito sa alaga natin si red na pula na. Dahil kanina nag-adjust ako ng anong tawag dito, nag-adjust ako dun sa may carb. So sa carburetor may adjust lang ako kunting-kunti lang naman. Dito sa may spring nya sa may diaphragm, no? check natin kung gumana ba yung kalokohan na ginawa natin. Alright, so susubukan natin to si red na pula. Oh no. Alright, so may ginawa lang tayo dun na kunting kalokohan sa carb na, pero stock carb to bali nag-adjust lang tayo dun sa spring. Diba may spring yun na siya yung nagtutulak dun sa diaphragm, diba? So nag-adjust lang tayo ng kunti dun. So susubukan natin. Tapos pag nung nag-adjust tayo dun sa may spring, nag-adjust din tayo dito sa may air and fuel mixture para anong tawag dito, para sakto lang yung idle, yung RPM. So yun yung ginawa natin. Right, so susubukan natin mga idol. Ewan ko lang kung gumana tong kalokohan na ginawa natin ng mga idol. Kasi parang hindi siya makaarangkada. Gawa nga nung tawag dito, parang nahihirapan umakyat yung parang piston dun sa may carburetor. Nung nag-adjust ako, subukan ko. So sana nga kumana yun. Kasi diba nga pag ganun na hirap na makakyat yung piston sa may carburetor, yun yung isang dahilan kaya nung tawag dito delay yung kanyang RPM o yung idle. Pag ganun na nire-revolutionan mo, delay siya. So sinubukan natin yung nagawin para maiwasan yung tawag dito. Sinubukan natin gawin yun para sakaling hindi na delay yung kanyang revolution, no? Try natin ngayon. Oh, grabe. Ang lakas mga idol. Kumana yata Kumana yung kalukuhan natin. Wow. Ang lakas. Ang lakas mga idol. So mamaya ko na ipapakita kung ano yung ginawa natin, no? Alright, ang lakas. Woo! Grabe.
gumana yung kalukuhan natin. Pambira. Gano'n lang pala kasi yung carb, no? Kahit naka-stack carb, gano'n lang pala kadalik palakisin. Kahit hindi ka lang magpalit ng mga malalaking carb, pero pwede na rin pala to. Ayos to. Alright. So kukunin lang pala natin yung tinapay mga idol, tapos subukan ulit natin mamaya. Kasi hindi pwedeng mag-video dun sa loob ng bakery mga idol. So ikakat na muna natin yung video dito. Alright mga idol, no? So nakuha na pala natin itong tinapay. At subukan ulit natin itong si red na pula. Grabe, ramdam na ramdam ko yung lakas ng kanyang hatak mga idol. Oh no. Grabe ang lakas. Natawa naman ako dun sa kalokohan ko mga idol. Grabe ang lakas na. Kala ko wala nang ilalakas to. Lumakas pa siya mga idol. Patay. Ngayon ko lang naramdaman yung lakas ng alaga ko na ganito. Alright mga idol, no? So huminto muna tayo para makapag-shoutout muna tayo. Dahil matagal-tagal na tayong hindi nakapag-shoutout. So shoutout nga pala kay Happy Baby Mir, kay Idol Joshua Ivan, kay Adrian Marcelino. Shoutout din pala kay Rowan TV, kay Grace Lugay, kay June Fishing TV, kay Pops TV, at siyempre sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta sa aking mga video sa aking YouTube channel. Alright mga idol, so shoutout po sa inyo at maraming salamat po sa inyong lahat. Alright, papaliwanag ko lang mga idol, no, kung ano yung ginawa ko sa kanina dito sa carburetor. So hindi ko na naipakita kanina kasi bumuhos ulit yung ulan kanina mga idol. At tamang-tama nagbabaklas tayo kaya hindi ko na nailabas yung camera natin. So ang ginawa ko pala mga idol, yung spring dun sa carb, no. Bale ang ginawa ko kasi nagputol tayo ng, di ba paikot-ikot yun, nagputol tayo ng sa 2, 3, 4, 5 limang kanto yung pinutol natin dun sa spring ng carburetor. So pinutol natin yon. Tapos yung piston dun sa may carburetor, niliha natin yun ng liha na 1.5 o 1,500. So yun yung ginawa natin. Tapos nilagay natin yon. So yun yung ginawa natin sa carburetor. So hindi ko alam kung gagana kanina sa kalukuhan kong yun. Kaya ito yung naging performance niya, no? So okay naman, lalong lumakas yung hatak ng alaga natin. Alright, so yun lang yung ginawa natin mga idol, no? Nagputol lang tayo dun sa spring ng ikalimang kanto dun natin sa pinutol para mas mabilis yung pag-akyat ng piston
dito sa carburetor para mas madali siyang umakyat. Pero ang possibility naman nun siyempre asahan natin yung mas malakas ng konti sa gas yung motor natin. Kasi siyempre mag-a-adjust tayo sa carburetor, tapos mag-a-adjust din tayo sa anong tawag dito? Nag-adjust pala tayo sa air and gas mixture. So yun yung ginawa natin mga idol, no? Hindi ko na naipakita, pasensya na kayo dahil anong tawag dito, biglang bumuhos kasi yung ulan kanina. Yun nga, napaligo nga tayo agad dahil nabasa rin tayo kanina mga idol, no? So yun lang yung ginawa natin. So ngayon, susubukan ulit natin kung si red na pula. Alright. Alright mga idol, no? So susubukan ulit natin. Ito na pala yung performance ng kalukuhang ginawa natin mga idol, no? Grabe ang lakas. Sa konting distance lang, nakukuha niya na talaga yung RPM niya. Maabot tayo ng 100 sa short distance lang. Tapos naka 4th gear pa tayo, ha? Kahit sa 4th gear may lakas na siya, may power na siya. Alright mga idol, so papauwi na rin pala tayo. So nakita nyo naman yung performance ni red na pula ngayon. Munting putol lang pero lumalakas. Grabing kalokohan na. Sa mga naka-stack na curve pa dyan, pwede nyo subukan yun mga idol. Jack, hindi kayo magsisisi sa gagawin yung ganon. Kapag ginaya nyo itong ginawa ko, sure bull, lalakas lalo yung mga alakan yung mga Reno 150. Mga hari talaga ng mga kalsada eh. Hindi na aso ang hari ng kalsada ngayon. Mga kamundin na. Alright. Lalong kumanda yung tunog mga idol, no? Bawas dito, bawas dun. Yun ang mangyayari sa mga alaka natin. Puro bawas ng bawas. Diba, ganun naman yung nangyayari sa mga ibang motor, no? Bawas ng bawas. Hanggang sa kinalaunan naging chassis na lang yung matitira. Oh, shout out. Shout out na pala kay Bike. Yun, no? Patay tayo. Alright mga idol, so dito na matatapos tong vlog natin at ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next vlog natin mga idol.